Mga rason kung bakit hindi ka makamove on sa iyong ex. Number 1. Siya ang iyong first love. Number 2. Hindi mo pa nabibigyan ang sarili mo ng sapat na oras para mag-grieve. Number 3. Patuloy pa din ang pag-i-stalk mo sa kanya. Number 4. Wala pa din kayong closure. Number 5. Meron kang low self-esteem. Number 6. Punong-puno ng what ifs ang iyong utak. Number 7. You feel guilty. Number 8. Tinatanong siya sa'yo ng iyong pamilya. Number 9. Masyado kang takot na mag-isa. Number 10. Iniisip mo na siya na ang the one. Number 11. Hindi mo kayang tanggapin na tapos na ang lahat. Number 12. Kinokontak ka pa din ng iyong ex. Number 13. Hindi pa sapat ang oras na lumilipas. Number 14. Pakiramdam mo ay wala ka nang makikitang iba. Number 15. Masyado kang napapaligiran ng mga bagay na nagpapaalala sa kanya. Number 16. Sinisisi mo pa din siya sa lahat ng nangyari. Number 17. Mahal na mahal ka pa rin ng pamilya ng iyong ex. At yan ang mga rason kung bakit hindi ka makamove on sa iyong ex. Hit like, subscribe, and share button pati na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming salamat po sa panonood.